ano ba ang sabi ni Kristo? This is my body or this is the symbol of my body? Sagot, this is my body. Ang sagot ko, this is my body. Yon ang simbolikal. Kasi ang hinawakan niya ay tinapay, hindi laman niya. Ha? Di ba? Ang hinawakan niya tinapay, this is my body. Ay, simbol. Hindi siya naghawak sa laman niya. This is my body. Ito ang ito ang laman ko. This is my body. Yan ang literal. Pag this is tinapay, the bread is this is my body, para sa akin, kapatid, simbolikal yun. Para sa iyo. Sunod na tanong, kapatid, na sabi mo na para lang sa iyo yan, hindi para ni Kristo. Di ba? Objection, Mr. Moderator. No side comments, Mr. Moderator. Wa kagunta si Father. No side Mr. comments. Moderator, Hindi po side comment yan, Brother Jerry. O ano ba yun? tanong yun. Sabi mo, opinion ko lang yun. Therefore, hindi yun galing ni Kristo. Anong tanong? Di ba? Anong tanong? Yun ang tanong ko. Sabi mo Tanong kanina, yan po ang nasa isip ko. So, hindi pala yun nasa isip ni Kristo. Ano? Ang isip ni Kristo, itong tinapay. Itong tinapay ay laman ko. Simbolikal yun kasi itong tinapay. Pero para sa iyo, literal. Putol-putol yung katawan niya. Pag literal, kapatid. Simbolikal yun. Pag simbolikal, kahit putol-putol yun niya, Matthew 26:26, hindi maputol-putol, buo pa rin ang katawan ni Kristo. Yan ang totoo, kapatid. Pag iliteral mo yun, pati ang katawan ni Kristo ay maputol-putol. Yan. Di ba? Next tanong. Sangayon ka na hindi nagsasabi si Kristo sa term symbolikal? Si Kristo, nagsasabi siya, hindi simbolikal ang sinasabi niya. Ang sinasabi ni Kristo, itong tinapay ay laman ko. Hindi naman nasabi si Kristo nga literal. Kung nagsabi ng symbolikal, bakit? Kasi yung hinawakan niya ay tinapay, hindi galing sa katawan niya. Next tanong. Sa unang Korinto 11:27, kung sino mang kumain ng tinapay at uminom sa kupa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ni Kristo ng Panginoon. Kung simbol lang ito, bakit nagkasala tayo sa katawan at dugo ni Kristo? Simbol yung kapatid. Bakit? Bakit niya simbol? Kasi ang hinawakan ng mga apostol ay tinapay. Pag hindi ka tutupad dyan, may sala tayo kasi inuutos naman ng Panginoon nga, remembrance ito. Yan, symbolikal yun para sa akin. Para sa iyo ay literal, pero hindi, symbolikal yun kasi maputol-putol yun pag literal, kapatid. Ang pati, kamay niya, paa niya, mawala yun. Kasi literal yun ang pag-intindi mo sa teksto dyan. Sunod tanong. Sunod na tanong, saan ba nagkasala kung hindi tayo nararapat sa pagtanggap? Sa katawan ni Kristo or sa tinapay? Hindi, sa pagtupad sa utusan niya. Utos niya nga, remembrance ito. Kung sa Bisaya pa, sundon yun eh. Section, Mr. Moderator. Hindi ka, excuse na, nagtubag pa ko. Excuse me, nagsagot pa ako. Sabi ng mga apostol, tinapay, bino. Okay. Moderator's time. Okay, anong objection mo, Father Darwin? Ang tanong ko, Mr. Moderator, base sa nakasulat. Ang nakasulat doon ay nagkasala tayo sa katawan ni Kristo. Ang tanong ko, base sa nakasulat, saan ba tayo nagkasala? Sa tinapay
o sa katawan ni Kristo? May dalawa ka lang choices, Brother Jerry. Sa katawan o sa tinapay? Saan tayo nagkasala? Objection, Mr. Moderator. Okay, anong objection? Hindi Counselor? napaksa namin yun. Yung nakasala, yung patutunayan niya, Mr. Moderator, o literal ba o symbolikal, hindi yung pagkasala, utos na yun. Diba? Okay, Brother Jerry, yung question niya is valid kasi that is part of your kanina. So, pakisagot lang, saan ba tayo magkakasala? Sa tinapay o sa katawan? Okay. Sagot sa katawan ni Kristo. Bakit? Bakit sa katawan ni Kristo? Kasi kung hindi katutupad sa kanyang utos, ang utos niya ay remembrance. Itong tinapay ay kakainin nyo at saka yung bino ay iinom kayo. Oh, yun. Pag tinapay lang, hindi ka inom ng bino, nakasala ka sa katawan ni Kristo. Kasi simbol yun. Sagot ko. So, sinabi niya na magkasala daw sa katawan ni Kristo. Kung nagkasala sa katawan ni Kristo, implied yon na hindi po symbol yon. Kung simbolo lang, dapat doon tayo nagkasala sa tinapay at sa alak. Babasahin natin maigi ang unang Korinto 11:27, Brother Jando. At hindi tayo mag-uunawa nito. Literal talaga ito na mababasa. Kaya ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. So kita ninyo mga kaibigan at inamin niya, nag-object pa siya kanina. Pero inamin niya na nagkasala pala tayo sa katawan ni Kristo. Hindi sa tinapay. Dahil po, it is a real presence of Christ. At kahit ang kanilang ama, na si Martin Luther, na meron tayong dokumento at pang hinahanap, na inangkin nila na isa sa kanilang ama ay si Martin Luther. Meron tayong dokumento na ipakita nito. Itong kapatid natin ay hindi na tumupad sa kanilang ama. Kung ganoon. At sabi niya, yung tinapay talaga na ginawa natin ay galing daw sa sa tindahan. Kaya sinundan natin. Yung tinapay na kinuha ni Kristo sa Last Supper. Gawa ba yun ng tao o galing sa langit? So, nag-trap natin siya doon. Sabi niya, yun po ay gawa ng tao. At ano po ang sabi ni Kristo sa tinapay na gawa ng tao? Katawan niya. Kung ganon, maniwala tayo ni Kristo. Kapag hindi tayo maniwala ni Kristo, qualified tayo, member tayo sa John 6:66. Ating ba muna mabasahin? Sa John 6:66. Kapag hindi tayo maniwala sa kanyang salita. Brother Jando, basahin natin. Anong nangyari sa mga tao sa John 6:66? Sabi sa John 6:66. Okay, sabi ganito. Mula nooy, marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. So, hindi naniwala sa kanya. Literal yung sinabi ni Kristo. Ang tinapay na ibibigay ko sa inyo ay aking laman. At nakita ninyo, wala siyang dokumento na ipinakita. Opinion lang lahat. At mga kapatid, opinion versus standard reference. Mabigat ang atin. Tinanong ko sa kanya, kanina, ano po ba yung masasabi mo ni Dr. Linoli? Sabi niya, taga Bohol lang yun. Hindi niya alam na from Italy yun. Ako lang ang taga Bohol. Anong sabi ni Dr. Linoli? The flesh is real flesh. Pinakita na natin kanina. The blood is real blood. Pati na yung mga scientists. The flesh was univocally cardiac tissue. Parte pala sa sa heart, sa puso. At sabi niya anong type sa dugo? Nandito. The blood was type AB. Klarong-klaro kapatid. Literal ang findings
ng mga doktor. Nag-coincide sila sa sinabi ni Kristo. Hindi nag-coincide sa sinabi sa ating mahal na kapatid na symbolic lang. At tinanong ko sa kanina, ano bang sinabi ni Kristo base sa mabasa? This is my body or this is the symbol of my body? Sabi niya, this is my body. Kahit ang kanyang sagot ay hindi nagka-align. Naka-align yung ibang sagot niya sa atin. Kaya nga sabi niya, nahihirapan na tayo nito. Nahirapan lagi tayo kung hindi tayo aayon sa katotohanan. Wala tayong magawa kapag hindi tayo aayon sa katotohanan. Dito sa atin ay hindi hirap tayo. Kahit hirap lang tayo magtagalog, no? Pero sa katotohanan, hindi tayo hirap. Dahil ito ang tunay. Next question. Sabi mo, buo ang katawan ni Kristo. Yung tinapay ay pinuputol-putol. Bakit hindi ka maniwala, kapatid? Nga yung tinapay nga hinawakan ni Kristo galing sa misa, hindi galing sa katawan niya. Ang tanong ko, hindi naputol-putol, buo ang katawan ni Kristo. Ang tanong ko, sang-ayon ka ngayon, ngayong tinapay nga hinawakan niyang pinuputol-putol, separate yun. Time na. Separate yun. Sige. Ang sagot Time na. nasa unang Korinto, Okay, 16, kapatid. Basahin natin Ay bro, kung Pastor Darwin, nahati ba yung buong katawan niya. Hindi umabot yung tanong niya kasi nabutan ng time. Bro, Hindi umabot yung tanong niya. Umabot intindahan ko na yung drive niya, kapatid. Okay, sige. Pwede mo sagutin. Bigyan kita ng 50 seconds. Sa unang Korinto 16, kapatid, na and the bread we break, dito na. And the bread we break, when we eat it, we are sharing in the body of Christ. We are sharing the body of Christ. Hindi na piraso yung bread lang, pero we share the body of Christ. Kung mag-objection ito, dapat mag-objection ni San Pablo, hindi sa akin. Okay, Litra po litro po itong nababasa natin. Tanong. Hindi, tapos na po. Tapos na. Okay, so ayan po, natunghayan ninyo, no, mga giliw at minamahal na tagapakinig, taga-subaybay ng ating programa dyan sa Punto por Punto at sa iba pang mga platform na naka-live at dito sa Debaters Convention. Yan po ang unang tindig at unang pagtatanong ng ating negative side sa affirmatibo. Okay. So bigyan natin ng 20 minutes si Brother Jerry Laig ng SDA natatayong negatibo dito sa topic na kanilang pinatutunayan. Okay, Brother Jerry, ready ka na? Timer starts now. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Moderator. Thank you very much ni kapatid niya Darwin, yung pare sa Katoliko. Yung sinasabi niya sa John 6:51, simbolikal yun. Bakit simbolikal? Hinawakan niyang tinapay. Di ba ang tanong ko, pag literal yun, pag putol-putulin ang tinapay, putol-putol ang kanyang katawan kasi katawan niya. Hindi ka mahirapan, kapatid, pag inisip-isip mo ba? Pag sabi nga, itong tinapay ay katawan ko, isip-isipin mo, tinapay ang hinawakan niya. Tinapay ang hinawakan niya. Paano? Nagtanong ako sa iyo, sablay ka. Bakit? Sabi mo, yung tinapay, ginagamit nyo sa misa. Saan galing yon? Yung tinapay nga literal, galing sa langit.
Sabi mo, galing sa langit. Yung iba, galing lang sa tindahan. Oh. Anong masasabi nyo? Ito na, bulgaran na to. Kasi, hirap, maraming taong nalilito sa mga pahayag. Bakit mga kapatid? Kasi sinabi niya, literal. Ang tanong ko, nagsabi ba si Kristo nga literal o ikaw lang ang nagsabi? Sagot niya, mayroon pang ibang nagsabi. Mayroon pang iba. Oh, ang iba lang may naging dugo. Ang wine naging blood or ang tinapay naging katawan ni Kristo. Yan ang hirap, malilito tayo mga kapatid kasi literal katawan, hinawakan lang oh. Yun lang ang katawan ni Kristo. Ha? Ito lang. Ang liit. Hindi yun literal kapatid. Sipin mo. Pag literal, galing sa katawan niya. Kinukuha niya, hindi tinapay. Pag tinapay ang hinawakan niya, pag wala na siya dito, bili tayo sa kahit saan. Kahit saan. Kasi simbolikal yun. Pag iliteral yun, pupunta ka ng langit. Kasi yung literal nga tinapay nga sinasabi mo, nandyan sa langit. Hindi yung ginagamit sa misa nyo. Yung ginagamit niyo sa misa, kinakain sa tao. Hindi yun kapatid. Binanggit mo pa yung Eucharist. Eucharist composed by the bread and wine. O, anong practice nyo? Yung mga alaga nyo, wala yung Eucharist kasi tinapay lang yun. Hindi nyo painumin ng vino para sa blood of Christ. Objection, Mr. Moderator. Ang topic natin is not about reception between the bread and wine. Ang topic natin is patungkol sa, sila po ang nagbago nito. Literal lang tayo. Focus tayo sa literal presence of Christ in the body of and blood of Christ. Mr. Moderator. May counter objection ka ba? Mayroon. Sige, ano po yan? Yung paksa nila, Mr. Moderator, patutunayan ni Darwin yung bread and wine, Eucharistia, ginagamit ng misa, Eucharistia, literal nga katawan ni Kristo at dugo ni Kristo ayon sa Biblia. Huwag ka namang magkisi-kisi diyan, kapatid. Akin yun, Eucharist, may Eucharist ang tema namin. Lang, Brother Jerry, wala tayong side comment. For that, I will give you a warning. Salamat, Mr. Moderator. Side comment tayo. Tapos, doon sa objection ni Father Darwin, ay valid naman yung inainistan niya kasi siya ay negative lang doon sa stand. Sunod na tanong, kapatid. Itong milagro na nagawa doon sa Lanciano, Italy, ang mga scientists ay nagpapatunay na ang tinapay na naging laman ay tunay talaga. It is a real flesh and it is a real blood. Ano po ba ang masasabi mo dito patungkol sa mga scientists? Scientist lang yon. Sa buhol lang, ikaw lang yung nasa buhol. Ang masasabi ko dyan, simbolo yon. Kahit pa ano pa, bakit tinapay ang sinasabi ng mga apostol?
tinapay. Hindi ako maniwala dyan, kapatid. Kasi yung sinabi ng mga apostol, tinapay, hindi laman. Tinapay ay laman ni Kristo. Hindi laman ni Kristo ang katawan ni Kristo. Hindi yan. Next Sunod na tanong. Sunod na tanong, kapatid. Isang scientist na naman, isang HS, hindi naniniwala sa Panginoon sa Buenos Aires na yung tinapay ay naging tunay na laman ni Kristo. At sabi niya, it is a real flesh and it is a real blood. Ano po ba makomento mo sa mga scientist na ito? Na nagpapuntunay na literal talaga yung flesh, literal talaga yung blood sa ating Panginoon. At meron pang mga multiple na mga examination from Sydney, Australia, hindi yun sa Bohol, from Sydney, Australia and from New York. Ano po ba masasabi mo patungkol sa kanilang statement? Hindi ako maniwala dyan, kapatid. Kasi ang sinasabi ng banal nga aklat, tinapay tinapay nga ng simbolo yun sa katawan ni Kristo. Sa akin yun, katawan ni Kristo. Bakit yung tinapay, pag literal, putol-putol yun ang katawan ni Kristo. Yan. Pag laman yun, kapatid, hindi yun putol-putol yun kasi laman yun. Slice na yun. Yan lang ang sagot ko. Hindi ako maniwala dyan, kapatid. Sunod na tanong, kapatid. Nandito na yung ama ng mga protestante. Sabi niya, babasahin ko, Martin Luther's adamantly rejected Zwingli's doctrine, insisting that Christ's words, "This is my body," must be taken in their plain, literal sense. So, ama na po ito ng protestante. Ano po ba yung masasabi o komentaryo mo sa ama ninyo? Sapat siya yung ama namin yun. Protestante, ama namin yun. Hindi yun Seventh-day Adventist, kapatid. Protestante yun. Huwag kang instrument, palasi. Hindi yun sa amin. Okay, ang masasabi ko, kapatid, pasensya ka na. Hindi ako maniwala dyan. Kasi yung ginagamit nyo sa misa, hindi magiging laman ni Kristo. Kasi si Kristo nandyan sa langit. Sabi mo yun, di ba? Nandyan sa langit. Kinukuha lang yung mga tinapay sa mga tindahan. Hindi yon sa langit. Una, hindi ako maniwala dyan. Okay, next na. Tanong, kapatid, alam mo ba na ang nag-coin sa term symbolic si Zwingli sa taong 1560? Alam mo ba ito o hindi? Hindi ko alam yun, kapatid. Yon ang sinasabi sa banal nga aklat. Yan ang alam ko. Bakit? Yan sinasabi nga tinapay, hindi yun literal nga laman ni Kristo. Kasi pinutol. Hindi sinagot yung tanong ko. Alam ba niya na ang nag-coin sa term symbolic sa mga reformers ay si Zwingli sa taong 1560? Alam ba niya? Yes or no? I think sinagot niya. Sinagot ko na, Mr. Moderator. Sinagot ko na, hindi ko alam yun. Yes. Sinagot ko na yun. Next question. Hindi ka naman. Ang sinasabi ko, hindi ko alam yon. Ang alam ko sa Biblia. Bakit sa Biblia tayo, di ba? Sinabi mo yun, yung unang Korinto 11, hinawakan niyang tinapay at ibinigay sa mga alagad. Tinapay yun. Hindi ka tawag ng kain. Second warning yung side comment mo, pakiiwasan. Sabi mo, makinig ka naman, that is side comment. Second warning yan, Brother Jerry. Hindi ako ang nagsasabi nito. This is my body. No? Literal. Ano bang kalugan ng literal? Word for word na sinabi niya. No? Kita ninyo, secular lang yung idea niya. Pabalik-balik, ulit-ulit. Hindi naman niya ino-objectan si Dr. Linoli. Isang doktor, si Dr. Ricardo Castañon, nagpatunay din. At during sa exorcism natin, mga kaibigan,
yung mga possess, kung gagamitin natin yung consecrated host, mapapasok talaga. Kung ordinaryo lang na tinapay ito, symbol lang ito, bakit mapapaso yung mga possess? At sabi niya kanina, no? Kung natin mabasahin ang Luke chapter 22 verse 20, Brother Jando, at bago piniprepare pa ni Brother Jando ang talata, kung napansin ninyo, sa every time magtatanong ako sa kanya, ang sagot niya, para ito sa akin. So kita ninyo, private opinion lang. Compare sa atin na meron tayong mga dokumento, meron tayong church fathers, at hindi siya nag-quote ng ibang mga theologian sa 1st, 2nd, 3rd century. Kita ninyo, ang private na opinion sa ating mahal na kapatid. At turuan pa tayo nung unang mga siglo, mga kaibigan, ang mga apostol, mga disipulo ng mga apostol, nagpapatunay, this is the flesh of Jesus Christ. This is the blood of Jesus Christ. Sila po ang unang nakaunawa. At si Zwingli sa 1560, siya po ang nag-coin sa term symbolic presence. Therefore, mga kapatid, influenced lang ating mga kapatid ni Zwingli. Hindi talaga sa mga apostol. Hindi talaga ni Kristo. At kahit yung kanilang ama, literal sense talaga. Ang phrase na this is my body. Kung sa mga kapatid, sa gabing ito ay hindi matatag, hindi matinag ang katotohanan, ang tibay, ang lakas. Dahil hindi lang ito proven by the word of Christ Himself. Si Kristo na pong nagpatunay. Kung ang tubig ginawa niya ng alak, imposible yun, Brother Jerry. Pero walang imposible sa Diyos. Tama ba sa Brother Jando? Luke chapter 1 verse 35 ba yun? 37. Walang imposible sa Diyos. Yung Diyos natin ay magawa niya kahit imposible pa. Ang aming kilalang Diyos, Brother Jerry, pwedeng gagawa from nothing to something. Ang buong mundo, kapatid, ginawa niya sa kanyang salita. Ex nihilo. Created out from nothing, kapatid. Kung yung tinapay lang, kayang-kaya niya yan gawin. At pinatunayan yan sa mga Eucharistic miracle. Ipakita natin, Brother Jando, ang isang Koreana na si Julia Kim. Ipakita natin yung mga picture na isa siyang Buddhist converted to Christian. Nangyari ito mga 1996. Every time mag-receive siya sa katawan ni Kristo, it transform into real flesh. At ipakita. Ito po ay patunay na nagpatibay ito sa official na doktrina ni Kristo at hindi sa doktrina ni Zwingli na influence. Kita ninyo, 1995 pala. June 30 and July until July 3 times of Eucharistic miracles. Tingnan nyo, yung bread naging tunay na flesh. Meron ng dugo. So hindi ito matitinag, kapatid. At kung sasabihin ninyo na galing ito sa demonyo, itong demonyo ay gumawa ng milagro. Nag-promote na sa official teaching ni Kristo. Hindi yan ang nature ng demonyo. Ang nature ng demonyo, opposite talaga. Devil's advocate talaga yung mga demonyo. No? So, mahal na kapatid, itong ating presentation ay hindi lang nababatay sa idea ko, kundi sa katotohanan. At kadagdagan pa nito, yung Paraguay bro, sa isang pari na si Father Palacio. Last 6 minutes. Meron pa tayong 6 minutes, ipakita natin itong mga milagro. Hindi lang ito isang milagro, kapatid. Ito si Father Palacio nag-receive nagpa-communion na may sakit. Pakita mo yung bro. Ito po ang pics. May dugo yung kanyang kanyang kamay. I-open mo bro. So kita ninyo, hindi yan bro.
Yun lang, ito. So, kita niyo, tunay na naman ni Kristo. At yan po ang katotohanan, mga kapatid. Hindi natin magibayan sa ordinaryo lang na unawa unless we believe that nothing is impossible with God. At nandyan lang sa simbahan yan. Kaya niya, si Brother Pastor Alima, dahil doon, nabuksan ang kanyang isipan. Kasama natin ngayon, ni Brother Paul Alima. 15 years pastor, minister sa Jehovah's Witnesses. At dahil sa mga Eucharistic miracle, hindi sa opinion lang ng ating mahal na kapatid, ni Brother Jerry Laik. So Brother Jerry, sana buksan mo din ang isipan mo. Natanggapin mo itong katotohanan na ito. Hindi ito galing ni Father Darwin. This is my body. Galing po ito kay Kristo. Ako po ay naniniwala lang sa salita ni Kristo. Minsan po ako'y nalilito sa ating mga mahal na kapatid. Kapag walang mabasa litra po litra, hahanap ng litra po litra. Ito na po. Larong-laro na po. Litra po litra na po ito. This is my body. Bakit po doubtful pa kayo? At pinatunayan pa ito ng mga scientists katulad ni Dr. Castañon na hindi naniniwala ng Diyos. At dahil sa milagrong ito, na-converted si Dr. Ricardo Castañon. At sabi niya, mali po ako. Totoo na mayroong Diyos. Dahil ang milagrong ito ay nagpapatunay na ang salita ni Kristo ay hindi kasinungalingan. Ako po ay naniwala sa sinabi ni Kristo. Kung sasabihin ni Kristo, this is my body, automatic yan. Dahil kung ako lang ang magsasabi, ordinaryong tao, hindi pare, hindi talaga maging, sabi niya, bakit sa inyo lang ang mga milagro? Sa iba wala. Dahil wala silang kapangyarihan. Ang kapangyarihan ay nasa kamay ng tunay na simbahan. Kaya nga after consecration, hindi na niyan ordinaryong, sabi niya, nahati-hati yung ninyo. Dahil hinahati nyo yung bread. Atin mo nang mabasahin ang unang Corinto 10:16, Brother Jerry. Tingnan natin, sabi niya, walang apostol na nagsasabi na kumain tayo sa kanyang laban. Hindi yan totoo. Si Apostol San Pablo, anong sabi niya? Sa unang Corinto 10:16, kapatid. Basa, Brother John. Hindi ba't ang pag-inom natin sa kopa ng pagpapala na ating pinagpapasalamatan ay pakikibahagi sa dugo ni Kristo? At ang pagkain natin ng tinapay na ating pinipira-piraso ay pakikibahagi naman sa kanyang katawan? Alam mo ba, Brother Jerry, ang official teaching ng simbahan, kahit tiny species lang, particle, sa katawan ni Kristo, ay buong Kristo na yan. No? The divinity, the humanity of Jesus ay present na dyan. Kaya nga, sa pagdaos namin ng misa, lahat ng mga particles ay iniingatan ng pare. Kaya nga merong nakasahod, nakaprotect sa, nakasangga para maingatan. Kahit yung maliit na kapiraso lang sa bread ay pagbahagi na yan sa katawan ni Kristo. Sino nagsabi? Hindi po ako. Si Apostol San Pablo. Sabi mo kanina, walang apostol na nagsasabi na nakabahagi tayo sa katawan ni Kristo. Meron. Si Apostol San Pablo. Si Apostol Mateo. Ang nagsabi niya na si Kristo ang nagsulat, si Apostol Mateo. Si San Lucas, Evangelista. Si San Juan, nagpatunay din yan. So, dito mga kapatid, makikita natin ng ating presentation ay hindi self-serving. It is grounded with the reality and truth, mga kapatid. Karagdagan pa nito mga kaibigan, merong bagong milagro sa Poland din. Hindi na research Mother John, no? Still, the flesh. At ang ganda nito mga kaibigan,
yung nadiskubrihan ni Dr. Linoli, yung flesh pala ay merong left ventricle at right ventricle. At ang konklusyon ng mga doktor, mga 100 doctors ang sumasali sa pagsusuri nito. Ang kanilang conclusion, mga kaibigan, just imagine 100 of doctors ang nagsasabi and they have the same conclusion. No? The flesh is a heart. Sa taong 750 AD, ang pangyayaring ito. At alam nyo ba, yun po ang nangyari sa Lanciano, Italy. Punta tayo sa Buenos Aires. Ang conclusion din nila, the flesh has a left ventricle. The flesh is a heart. So, very, consistent. No, sa Buenos Aires, no? Meron ba yung yung statement, bro? The flesh is a heart? Ito po. Dito. The The substance? the substance reported belong to a heart muscle called Myocardio. Kaya niya, si Brother Pastor Alima, no, dahil doon, nabuksan ang kanyang isipan. Kasama natin ngayon, ni Brother Paul Alima. 15 years pastor, minister sa Jehovah's Witnesses. At dahil sa mga Eucharistic miracle, hindi sa opinion lang ng ating mahal na kapatid, ni Brother Jerry Laik. So Brother Jerry, sana buksan mo din ang isipan mo. Natanggapin mo itong katotohanan na ito. Hindi ito galing ni Father Darwin. This is my body. Galing po ito kay Kristo. Ako po ay naniniwala lang sa salita ni Kristo. Minsan po ako'y nalilito sa ating mga mahal na kapatid. Kapag walang mabasa litra po litra, hahanap ng litra po litra. Ito na po. Klarong-klaro na po. Litra po litra na po ito. This is my body. Bakit po doubtful pa kayo? At pinatunayan pa ito ng mga scientists katulad ni Dr. Castañon na hindi naniniwala ng Diyos. At dahil sa milagrong ito, na-converted si Dr. Ricardo Castañon. At sabi niya, mali po ako. Totoo na merong Diyos. Dahil ang milagrong ito ay nagpapatunay na ang salita ni Kristo ay hindi kasinungalingan. Ako po ay naniwala sa sinabi ni Kristo. Kung sasabihin ni Kristo, this is my body, automatic yan. Dahil kung ako lang ang magsasabi, ordinaryong tao, hindi pare, hindi talaga maging, sabi niya, bakit sa inyo lang ang mga milagro? Sa iba wala. Dahil wala silang kapangyarihan. Ang kapangyarihan ay nasa kamay ng tunay na simbahan. Kaya nga after consecration, hindi na niyan ordinaryong, sabi niya, nahati-hati yung ninyo. Dahil, hinahati nyo yung bread. Atin mo nang mabasahin ang unang Corinto 10:16, Brother Jerry. Tingnan natin, sabi niya, walang apostol na nagsasabi na kumain tayo sa kanyang laban. Hindi yan totoo. Si Apostol San Pablo, anong sabi niya? Sa unang Corinto 10:16, kapatid. Basa, Brother John. Hindi ba't ang pag-inom natin sa kopa ng pagpapala na ating pinagpapasalamatan ay pakikibahagi sa dugo ni Kristo? At ang pagkain natin ng tinapay na ating pinipira-piraso ay pakikibahagi naman sa kanyang katawan? Alam mo ba, Brother Jerry, ang official teaching ng simbahan, kahit tiny species lang, particle, sa katawan ni Kristo, ay buong Kristo na yan. No? The divinity, the humanity of Jesus ay present na dyan. Kaya nga, sa pagdaos namin ng misa, lahat ng mga particles ay iniingatan ng pare. Kaya nga merong nakasahod, nakaprotect sa, nakasangga para maingatan. Kahit yung maliit na kapiraso lang sa bread ay pagbahagi na yan sa katawan ni Kristo. Sino nagsabi? Hindi po ako.
si Apostol San Pablo. Sabi mo kanina, walang apostol na nagsasabi na nakabahagi tayo sa katawan ni Kristo. Meron. Si Apostol San Pablo. Si Apostol Mateo. Ang nagsabi niya na si Kristo ang nagsulat, si Apostol Mateo. Si San Lucas, Evangelista. Oo. Si San Juan, nagpatunay din yan. So, dito mga kapatid, makikita natin ng ating presentation ay hindi self-serving. It is grounded with the reality and truth, mga kapatid. Karagdagan pa nito, mga kaibigan, merong bagong milagro sa Poland din. Hindi na search murder dyan, no? Still, the flesh. At ang ganda nito, mga kaibigan, yung nadiscover niya ni Dr. Linoli, yung flesh pala ay merong left ventricle at right ventricle. At ang konklusyon ng mga doktor, mga 100 doctors ang sumasali sa pagsusuri nito. Ang kanilang conclusion, mga kaibigan, just imagine 100 of doctors ang nagsasabi and they have the same conclusion. No? The flesh is a heart. Sa taong 750 AD, ang pangyayaring ito. At alam nyo ba, yun po ang nangyari sa Lanciano, Italy. Punta tayo sa Buenos Aires. Ang conclusion din nila, the flesh has a left ventricle. The flesh is a heart. So, very, consistent. No, sa Buenos Aires, no? Meron ba yung yung statement, bro? The flesh is a heart? Ito po. Dito. The The substance? the substance reported belong to a heart muscle called Time. myocardium. Myocardium. More specific, Time na.